Na mahal, nagbabalik na si DJ Kim Chino para pag-usapan ang mga best friend na yan. Oo. Di ba nga ito yung usapang best friend natin tonight na kung saan dapat ang best friend ay turing kapatid lang, hindi para gawa ng pamilya. Hindi dapat titikman ng best friend. Oo, hindi yung yes friend yung sinasabi na itong boy pindot na to. Ewan ko sa'yo. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi ginojowa ang best friend mo. O ito, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, wag si best kasi pwedeng mawala ang friendship kapag kayo ay naghiwalay. 'Di ba? Iba yung tampuhan ng kabarkada, iba yung tampuhan ng mag-best friend sa tampuhan ng magjowa, 'di ba? Kapag pumasok na ang selos, expectations, ang hirap nang ibalik ang friendship nyo, kaya magiging friendship over kapag kayo ay naghiwalay ng best friend mo. Sayang 'yun. Diba? At the end of the day, ang best friend ay dapat, katulad ng sabi ko kanina, ay extension ng iyong pamilya. Extension to the point na talaga nga namang kapatid ang turingan, hindi magjowa, diba? Hindi magtitikiman, yung mga ganong bagay. At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, wag si best kasi iba ang role ng best friend sa partner. 'Di ba? Kapag best friend kakampi mo kahit minsan mali ka, 'di ba? Ano pa ba? Ang jowa kasi pwede yang manita na eh. Maninita na yan sa mga maling ginagawa mo sa buhay, magde-demand ng oras, 'di ba? Magse-set ng boundaries. And at the end of the day, kapag naging jowa mo or yung partner mo is someone na talaga nga naman nakikita mong bubuuan mo ng pamilya. 'Di ba? Unlike kapag best friend, definitely kapatid lang ang turingan, hindi gagawa ng pamilya. At ang pangatlo naman, mahal at panghuli, wag si best kasi ito totoong nangyari to sa mga magtotropa. Kapag ginowa mo ang best friend mo, masisira ang buong circle ng tropahan. Totoo to, kapag iisa lang yung barkada nyo, ay nako, damay ang lahat kapag nagkalabuan kayo. O, aminin niya, totoo yan, di ba? May kampihan, mahahati ang mga sides ng inyong mga tropa, minsan nagkakaroon ng awkward moments kapag nag-LQ kayo. Yun yung i-consider nyo bago kayo jumowa ng best friend nyo or kaibigan na talaga nga namang meron kayong common circle. Napaka-inconsiderate nyo, napaka-insensitive nyo, yung mga kaharutan nyo, kakatihan nyo, wag nyo nang idamay ang mga barkada nyo. Uy, totoo yan Naalala ko dati, mahal, yung magtropa naming nagtikiman at eventually nagkain laban, tapos naglokohan, ang ending naghiwalay. Ngayon, talagang separate na yung isa naming tropa. So talagang nawala sa circle yung nagloko, syempre. 'Di ba? Kaya kung sa tingin nyo at the end of the day ay talaga nga namang magiging conflict at mas mahalaga yung circle of your friends, might as well mag-best friend na lang or manatiling magtropa na lang. Because at the end of the day, mahal, napakarami ka pang makikilalang tao na kung saan kung mawala man, matikman mo man, maging jowa mo man, maging ex mo naman, ay talaga nga namang hindi kawalan. Aminin niya, totoo. Kasi at the end of the day, mas masarap i-maintain ang mga dekada ng tagal na tropa o tropahan. Kaya might as well, maghanap na lang ng iba. Wag na si best. Anyway, mahal, ako'y sisibat na. Maraming salamat sa mga nakinig at sa Naki 6 to 9 PM. 6 to 9 PM si DJ Kim Chino, diba? But don't worry, susunod na po sa akin sina Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa amin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio Manila, na kung saan talaga nga namang minamahal ka.
Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang ha. Dito ka lang sa amin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!